Paiigtingin ng Philippine Coast Guard ang kanilang mga operasyon sa mga baybaying dagat ng Pilipinas, partikular sa West Philippine Sea, ayon sa opisyal na tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, Lieutenant Commander Algio Recafrente. Inamin ni Recafrente na kakaunti pa lamang ang kanilang mga air as seacraft asset at mga tauhan para mapalakas ang operasyon. Nagpapasalamat naman sila sa Pangulong Benigno Aquino matapos na maaprubahan ang kanilang karagdagang budget para sa mga makabagong kagamitan at makapag-recruit ng mga karagdagang tauhan para mapaigting ang kanilang operasyon. Sa atin sa Philippine Coast Guard, hindi naman lingid sa kaalaman ng ating mga kababayan na konti pa lang yung air and surface assets natin, yung ibig sabihin yung mga rescue unit natin kagaya ng helicopters, eroplano at mga barko ay kakaunti pa lang. Ito yung mga kailangan natin, lalong-lalo na doon sa mga bagong direktiba sa atin ng Pangulong Aquino na yung pagbabantay natin dito sa West Philippine Sea. So kailangan natin yung mga malalaking barko din upang makasustain ng long operation doon sa laut upang magbantay sa ating karagatan. At dito naman particularly sa ating mga tauhan din, sa ngayon ay ang ating Philippine Coast Guard ay hindi pa umabot sa 6,000 ang tauhan ng Philippine Coast Guard sa ngayon, at kailangan din natin yung dagdag ng mga tauhan, at yun din po ang isa sa pinagpapasalamat natin sa kasalukuyang administrasyon na binibigyan tayo ng kaukulang budget para sa pagre-recruit ng ating mga tauhan, at inaasahan natin na sa mga darating pa mga taon ay mananatili yung suporta ng ating Pangulong Aquino upang mapaigting at mapalakas natin ang puwersa ng ating Philippine Coast Guard. Si Lieutenant Commander Algio Recafrente ng Philippine Coast Guard, RH 911, Bing Formento ng DCRH Nationwide.